Malagi pwede namin sanding pakita nga video nga dati bangus, dati tosino, dalongganisa. Manipod idi hangkon nga nasardengan nga pampanunutan data nga kinina nga bangus. May iliw kon nga talaga as in sobrang may iliw akon masapol kut bangus so nga ikideman talatan apan tayo gumatang ti bangus. Adat to'y nak superstore. Aduma tao nakabarbara gamin so nga rim-rimaram aming tao tata. Excuse me, thank you so much. Diba? Dato yan, asidagan, ano jibangus, ay datan jibangus ni, adatan. Kinina na nakabasbasitan pa ni 12 animal, mga latalata ti duwan ata alangan na mamat. Tapos mga latang ata ti tosino, kaslansa, dati sweet tosino, dapat ti pork tosino. Tapos dapat sweet longganisa, mga latan sa kagpaiso. Tani naka-discount, 5 lang may isa, mga latalatan, supay. Ay mga lakpay game ti may isa nga hot longganisa, no, magasang-gasang na basit, orahin ko kaya. Agoray, imbati tatang, kumabagkatam amin. Masabal ko iti cart. Ayan, basket lang gayon, basket. Data ni mga alatay ti may isang basket. Sa tayon to sublyanan da jay, bangus. Bangus, kin dagito yung upat. Nasakit man tinakam ko nga gatangan, ikadaman talatan at talagang arod nga makaramraman ako. Kin dati di Filipino section da, di ba? Nakabasbasitan lang. Amuyo di ubingak, malagip ko. No, tibalod mo, piatos ka na ba nang ka. Ay tapos kinstick o niya, di ba ti ubing tayo ko aramidan tayo dati yung kasla sigarilyo. Gumantang ata tiligo. Ay haan, dati mega, dani dati langan mega, nalaklaka mega dako 119, dati ko 149. Mga latati, duwa. Yan, kung maala dati langan data duwa nga red, tapos duwa nga green. O di ba? Stone, solbakon. Century 2 na da, 229. Nangina Tapos ti Argentina, kinam Argentina corn beef $7. Baamon. Dati ti noodles dani gumatang ata, dako mapailes da. Manayin ima si pailes winumagi. Sige mga latalatan or may sala, may nga beef kin, may nga chicken. O di ba mayatan solban. Tapos mga lata iti crackers. Jam mo na niya crackers tigatangin ta. Ninanang ko man agbibuya dita ni bagamanen nga dapat alam nga crackers si healthy. Mami nangina iti crackers nga healthy so nga tigatangan ta dinala ka. Awam mo ti makayata nga crackers na nga naimas ni nyamot tan dako mas skyflakes na naimas ang dati sa lata ni soda crackers ta iso ti awan ti palaman na amin mga makita nga crackers kada mo palaman na wino the flavor na at least dati ko awan dati latan ay haan dati laangan premium plus ni may mayat tagbahidan tani makawaawid akon nakagata nga man ni sto dati yan good for 2 weeks 1 week good for 1 week sige nga Roden bye o di ba ni manong ti kinabaran na naka shorts kasi amaka ti kinapudot na alam mabalina ko nga ag shorts mabalina ko nga agpalda mabalinan di nakikiting tapos makita yung legs ko nga nakapinpintas. Apan tayo ba yung alaan da di Amazon package ko ta daman in order kan di Amazon yan. Ni awam mo tao. Manong pakitulong naman na cash. Thank you so much. Thank you. Dato yan yung package ko. Mabalinan tayong gawin doon. Tanay. Kompleto man ti supplies tayo. Diyan mo nung makita yung nakamaya-maya. Ti aldaw dito ini. Gisis nola din na minsan. Ngam tatana ko nalpasan. Yung bagmat.